Welcome to my channel. I'm Miss Tubli Franca. Today po, mag-out na po kami dito sa hotel sa Subic and we were going to Baler, our second destination. So let's go guys, samahan nyo kami sa aming pagpunta sa Baler. So yung pagpunta namin sa Baler is first time namin mag round driving around in Baler, and we'll see saan kami tutuloy sa room. Okay? So we done packing na. See you in the road guys. Bye! In Baler. Going to Baler. First time po namin dong pumunta sa Baler with my love. Road trip in Baler. Road trip in Baler. Are you ready? yeah. Ready. Set up lang niya yung waist. So time check is 11:02 AM. So nandito pa rin kami sa Subic. Nag-check out na kami, ready to going to Baler. So Country Meridian Hotel Suites, dyan po kami nag-stay overnight. So I'm so excited to going Baler kasi pareho namin first time. So let's go, samahan niyo kami on the road. Nandito na tayo sa road going to Baler. Ang biyahe po natin ay 4.5 hours from Subic to Baler. Ganda ng weather for today. Sana wag umulan. Ang ganda. Sa tunnel. Short lang naman. Mountain ranges. Wow, mountain ranges. Ganda ng lugar. Ang ganda ng tanawin. Ganda talaga dito sa area ng Subic. Kagabi guys, hindi namin nakita kasi gabi na kami dumating dito sa Subic. Ouch. Ang ganda. Ang ganda, grabe. Ang ganda ng bridge na to. Daming puno ng palmalap na. Ang ganda. Papasok na po tayo sa bayan po ng Baler. So sa bayan po ng Baler, makikita po natin doon yung Chowking, Jollibee, Mang Inasal, at iba pa po. Ito pong Baler ay maliit lang po yung kanilang bayan.
guys, hindi po kami nakadaan ngayon sa bayan dito sa Baler, pero baka bukas ay ating i-scroll yon. Walking around or driving around here in Baler. Today we're going to our hotel. 400 meters, sharp right. Mag-check-in muna kami para alam namin saan yung location sa aming hotel. So yung Baler po pala ay maliit lang na lugar. Nandito na kami, papunta na kami sa aming hotel. Ayan. Take the next right. Daming palma. Daming palma guys, oh. Napalibutan tayo ng palma. So ito yung way papunta sa aming tutuluyan. Ayan. Take the next Nakakaamis. left toward Boudin Street, then turn right onto Palma. Boudin Street. Boudin Street now. Saan? Ayan na yun. In 300 meters, your destination will be on the left. On the left, the destination. So guys, see you. Puntahan muna namin yung room and isi-share po namin sa inyo kung anong itsura. See you in a bit! So guys, nandito na kami sa aming hotel, BCN Resort. So, lalabas na tayo sa car and then check natin yung room. So, yung asawa ko ay nasa information para i-check yung aming booking number. So, ito po yung itsura. Pakita ko po sa inyo. Ayan. So, let's go outside para makita natin totally. Okay, lalabas tayo para makita natin. Ang daming surfing board. Nire-rent siguro to surfing board. So ito yon, welcome area nila. Ayan yung lobby, yung asa ko na doon sa loob. So ito yung walkway nila. Yan, may souvenir area sila. So check natin yan mamaya. Mga souvenir dito sa Baler. Ayan, ito yung kanilang visiting information. Yung asawa ko na doon na, nag-check niya ng room. Yan, ang ganda. Diba? Picture. Welcome to Baler! Welcome to Baler, guys. So, check natin yung room, kung anong room namin, and then ano yung location, and ano yung view. So, bali po, 2 nights and 3 days po kami dito mag-stay sa Baler. So, wait lang po natin yung aking lab, kung ano yung room number namin. So, ito yung kanilang lobbying information. Okay na lang? Ibaba na muna natin yung mga gamit. Sige, baba na muna natin yung gamit. So, let's go into elevator. Yung sa elevator nila, open na. Oh, open. Tapos, pinutin. Yung sa elevator nila. Oh! Labas yung open yung elevator nila. Nakikita ang labas. Open ang elevator. Anong number tayo? 211. Dito na. So, dito na kami. 211. 211. Ito, malapit lang pala sa entrance ng elevator. Nandoon lang yung elevator. And then, ito na yung room namin. Tama? 211. Okay. Let's see anong room natin. Okay. Ba't madilim?
Open the lights, mahal. Okay, pagkapasok mo, toilet agad. Ouch! So, ayan, ang toilet. Hot and cold water. Oh, the door is shouting loud. And then, meron bidet, sabon, shampoo. Hi! Welcome to Baler! Oh, nandito na kami sa Baler. Oh, Kami ng love ko. Hi! first time sa Baler. Baler! Baler! So here, may mga hanger. Sa Baler! And then, ayan, free coffee, water, TV, and then, painitan ng tubig, and then, Sakto pa tayo sa may kotse natin, man. and then, maliit na ref. Nakar natin. Yan, may sleepers. Ang cute. Wow, nice. So, ito yung aming room for today. So, patingin ang view natin. Let's open the... Let's open the open! Open. Wow! Ayan ang dagat! Wow! Wow, natatanaw namin yung dagat. Ah, nandidinin lang ang aming car. Katapat lang ang aming car sa aming room. Wow! Okay, grabe, lakas ang alon. Oh. Yes. Yan, ito na po yung aming room for Tonight! and tomorrow. Mag-scroll kami dito sa part ng Baler. First time lang po namin pumunta dito sa Baler. So, tingnan natin kung anong meron dito. Maliit lang pong bayan ng Baler. Kaya pala din nadayo ito, lalo na yung mga nagsasurfing. Malakas po ang alon, bagay po ito sa mga nagsasurfing, siyempre, yung marunong lumangoy. Siyempre, wala namang nagsasurfing na hindi marunong lumangoy, no? So, yan, this is our room. It's so beautiful and nice. Simple siya, pero malinis at maganda. Okay, yan po. Ayan. Simple lang siya. Pero, komportable naman kami. So, yan. Maya-maya po, bababa kami. Mag-i-scroll kami dito sa baba. Tingnan natin kung ano yung mga meron pa dito sa hotel na ito. Okay. See you in a bit, guys! So guys, ikutin po natin dito yung mga kung anong meron dito sa hotel. So nandito kami sa part ngayon ng lobby. Yan, may mga souvenir. Souvenir na bag. And t-shirts, slippers. Ang cute. May mga souvenir. Sige, maya ikot na ako. So, ito yung kanilang restaurant. Bakit madilim? Madilim ang restaurant nila. Dahil siguro pag morning dito, open. So, ito yung buffet. Buffet area once sa kumain. So, yung mga bread. So, ito yung aming. Ito yung. Wow, lakas sa alon. Ayan, dito po kami tumuloy. Ayan. Dito po kami naka-stay. So, ito po. Nandito tayo sa shoreline. Ano sabi mo, Lam? Lakas ang alon. So, ayan. Saan ka lang? Saan ka? Baler. Oh. What did you say? Baler. Tama ba nga? Lakas ang alon, guys. Yun o. May nagsasurfing. Natin mga nagsasurfing. Lakas ang alon. Ay, hinampas oh. Nampas ng alon. Ay, lakas. Ano lang? Ayan, diyan kami sa bay. And
Resort, Baler, Aurora. Dito kami nag-stay. Grabing alon. So guys, yan. Picture. Love silip. 1, 2, 3. Yan. Enjoy watching everyone sa maalon, sa waves. Hindi talaga titigil yung alon na yan. Na paano yung dulo na yon? Yan. Oo. Thailand? Island. Island. Pacific Ocean. Dire-diretso yun, men. Makakarating ka namin.